Good morning everyone! Welcome again to our channel. Ngayon ay Tuesday and it's, ano nang date ngayon na kayo? 23. June 23. Wow! San Juan na bukas. Bakit ganun walang tubig ngayon? Hindi high tide. Patungo na ako pa. Magka-high tide pa lang. So, nandito tayo at papunta kami sa labas. Nasasabi ko, nag-aalala ako dahil 1 week na talaga na straight na walang lumabas. Hindi kami lumabas. Para ako nababaguhan. Kaya, labas tayo. Nakapusod ako, kaya ganyan. Nakapusod. Para sa ganun ay komportable dahil napakainit. Alam nyo, ang araw ay ayan. Masilaw ka talaga. Mainit na yun. Ayan na naman yung mga aso. Nakita ako. Kita na naman ako ng mga alaga. Ayan, nakamas na ako guys. Tapos ngayon, glasses ako, sunglasses. And then, magdala ako nito sa kotse para sa ganun may sanitizer. Ayan, at ang oras ay 6:30 in the morning. Ang aga, no? Kasi curious ako, sabi ko, baka mamaya may pandesal pa. Miss ko yung pandesal kasi hindi na kami yung nagja-jogging sa morning na yung pupunta kami at dadaan doon sa may pugon dyan na yung masarap ang pandesal. Nako, masarap nun. Kaya tignan ko, 6:30 na, tingnan ko kung meron pa. Punta na tayo at bibili tayo ng seafoods, pandesal at ano pa, mga spices at wala kaming fresh milk. Yan talaga nagtutulak sa aming lumabas. Pagka wala ng fresh milk, yun na ang sign namin at kailangan na naming lumabas. Wala talagang fresh milk kahit konti. And then, ano pa ba yung kulang? Basta mayroon na akong lista at ready na yung magdampot na lang doon sa supermarket at doon sa public market mamaya. Okay, let's go. Ganda ng araw ngayon. Ang liwanag. Yan wala pang alas 7 yan. Pero ang liwanag na ng sunlight. Ayan, may nagtitinda ng puto. Pala ang aliwalas pag ganitong umagang aga, no? Hindi masyadong mainit ba? 6:30 mag 6:40 na siguro ngayon. Wala pa alas 7. Karamihan ng labas namin guys, minsan, karamihan ng labas namin after lunch. Ngayon naman ang aga-aga. May mga nagwo-walking din sa plaza pag ganito. I don't know. Tingnan nga natin kung ano ang sitwasyon ng breakfast dito sa McDonald's. Breakfast muna tayo at yung sikmura ko kumakalam na. Kumakalam, tumutunog, parang nananawag ng kape. Ayan. Kaya McDonald's, bukas naman siguro. Gaya ng dati. Wala pa. Wala, bawal pag ganitong oras. Pwede kaya dito sa pilid dito? Kasi hindi rin tayo makapark sa taas, so pwede siguro dito. Saglit lang. Open nga yata, open nga.
Bakit parang may pinipirmahan yung matanda sa entrance? May pinipilapan na pag pumasok? Ano kaya yan? Ayun, pumasok na. Ang init ng hininga ko. Ang init ng singaw ng katawan ko. Ang init ng araw. Oh, talagang ang sinag naman talaga namang matindi. Let's go. Mag-breakfast muna tayo para mawala yung tumutunog na tiyan. Ano? Meron pang pilapan? Individual ho eh. Ha? Pwede mo. Isang table po, isang tao lang. Ah, ganon. Ano na yung ayan save kanya, please wait for your takeout orders here. Tapos ayan, may mga nakasulat dito. Please use the next table, sabi niya, kasi hindi pwedeng dine-in dito. Ang pwedeng dine-in doon at tig-iisa lang, and then social distancing, ganyan, may distance na at least 2 meters. Pati doon sa kabila. Ganon. So, kahit pala mag-asawa, ganon hiwalay, tig-iisa tayong table. Ngayon, tig-iisa kami ng table. Ano na yan? Tig-isa kaming table. Dito na lang tayo. Mainit. Saan? Doon ako sa dulo. Dito ka? Oo. Dito ako. Ang asawa ko malayo sa akin. Pero kanina magkatabi kami niyan. Magkapatong ka. Ay, dito sa McDonald's, magkahiwalay kahit yung matatanda na. Nakita mo yun sila. Ayun sila. Ayan o, mag-asawa rin yan eh. Magkahiwalay. Ay, sumunod na lang tayo. Ganun, para walang gulo. Daming mag-asawa ngayon magkakasama. Ayan din o, mag-asawa yan. Papunta rin dito. Ang saya ng buhay. This is the new normal. Wow, yakapin ang new normal. Basta ka dyan. Mainit. Lipat tayo doon. Gusto mo? Kabila. Merong number kasi inatid nila. Ayun, inatid. Dinadeliver na nila sa table. Ah, okay. Please place in a visible location on your table. Sabi. Visible para makita nga nila. Ayan, oh. Nag-uumpisa nang dumami ang tao. Unti-unti. Kasi ano na eh, ang taas na ng araw, nakita mo, ang init. Ang init guys, sobra. Window blind nila. Kasi ang init eh, oh. Mainit yung araw, kaya tingnan ko nga ang in-order nitong lakay ko. Ito yung in-order niya guys. Kaya kami pumunta dito dahil matagal ko nang miss yung tinapay ng egg muffin. Yung muffin kasi nila eh yung makunat-kunat. Eh, wala naman akong mabilhan dito. Buti sana kung nasa Cebu sa SNR meron yun eh. Ito yung ayan, 4 na egg muffin with egg. Yan ang kinuha niya. Okay. Ano ito nila? Silbian din. Ha? Ano kasi silbian ka ako doon sa likod? Hindi na naman. Hindi na. Kung saan nila yung bagsak na lang yun. Isang bagsak na lang dito sa akin, walang sayo. Nawawa ka naman. Mas ng dalawa, kumakain na. Na-miss namin ito guys, itong tinapay niya, ito. Ewan ko ba, nami-miss ko ito. Kagabi naalala ko. Kumusta ka dyan? Kain tayo guys. Ako'y ka lang? Sabi ko, natupad din yung yung gusto ko na makain ito. Tapos kaninang umaga, pinag-uusapan namin yung porket ang akala ko hindi kami makapunta dito. Pinag-uusapan namin, pupunta kami mga bandang siguro mga alas 5. Naalala namin yung pandesal, yung binibili namin sa Bool, yung bakery doon ng madaling araw. Ng alas 5 pa lang ay nauubos na. Miss din namin yun. Masarap din yun. Kaya sabi ko kanina pagising namin, tara mamalingka tayo. Magandang araw. Sabi ko,
Huwag na tayo mag-almusal dito sa bahay. Doon na lang tayo sa McDo. Try natin kung anong mga nangyayari doon. Ayun. Nakatikim din. Thank you, Lord. Nahanap siya. Siya nagde-deliver. Nagde-deliver ng ano. Okay nila. Proceed tayo doon sa aking lakad na pamalengke. Let's go! Saan din tayo mamaya sa supermarket kasi wala nang milk. At ano pa yung wala? Kalimutan ko na. Nailista ko na eh. Milk. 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 At saka yung coffee. Wala. Coffee mate. Ano pa yun? Mamaya tingnan ko yung lista. It's Tuesday and it's June 19. Ay, ano ba yan? June 23. June 23 ngayon, guys. Ano bang nangyari sa utak ko? Bukas na mga hardware. Pero hindi pa. Ano pa? Maaga pa. Mamayang konti. Ayan, merong vendor dito. Ano yung tinitinda ng vendor na yan? Ha? Ano yun? Ano yun? Mga gulay, pechay. Okay, doon tayo sa main entrance. Doon lang, isa lang ang entrance. Eh. Okay, parking tayo. Timing ah. Timing ang parkingan sa amin. Thank you, Lord. Giving us the chance. Yan. Mga fruits. Mamaya, hindi tayo nun. At yung ano, yung pass. Handa ko. Handa na lang ako. Hi, Mama. Ay, kita ka to. Pila na ang bangot. Bangot kanunay mo. Kanunay na makakita. Ayan. Oh, lagi. Nag-posing siya, oh. Nag-posing ba yan siya? Guwapa na ba? Pila to, Day? 240. 240, okay. Nakong buutan diri, oh. Siya. Tagay pa ni Day. Ayaw, iapil ng kuan, ha? Sa'yo, ma'am. Ari. Ayaw, iapil ng tubig, ha? Sa kilo na, ma'am. Nakakuha na ako ng bangon. Pagpilaan eh. Ma'am, 350 na, ma'am. Ha? 350? Oo, hindi. Guwapa kayo na. Oh, gwapa parehas ni mo dayo eh. Lagi. Tesa. Tesa. Tagpila rin. 350, 340 lang pinaman. 340. Sa ay dako.
May isda? Ah, dili. Nakay nakit ang diri oh. Ano, gwapa kaayo oh. Napatay na ko lang po dito ayan sa anak. Pamaluto pa to oh, namiihaw. Namiihaw niya. Pagpila ni? 180 lang mo, be. Ha? 180. Mahal naman. Ha? 180 lang ha? Pila rin mga ano ko. 160 lang. Pa 300 daw ang kilo ni. Kuan dai sir, butan dai gamay. Agit. 200 ka na? 200? Kada, oh, man, pagkuasa man. Dai ka kuan ko ari man. Biraha lang man. Dali na ba ni kusada ni isa? 250 lang ni ma'am. Ani on lang kana ma'am. Ada 100. Kada 100 lang na. Watanan ma'am. 100. Ang hipon po ay konti na lang natira sa bahay kaya dagdagan natin ang hipon. Pagkila ni. Ha? Ito mo crab? Ha? 270. Ambok ba ka na? Iban pulmon. Ha? Ambok na yan na. Kaya ha? 270 raw ang kilo. You don't like? 180 yung maliliit. Ang daming pagpipilian. Ay, ang laki nun ah. Ay, murag dalaw. Suki na ako sa Blue Marlin nga wala na Blue Marlin. Sama na oy. Di man taka timing. Teka. Pila yan yan eh. Wala ko na. 420 lang ma'am. 420. Hindi tayong tiger. Tiger prawn. Gusto ng mga bata. Hindi ang dagpo. Ma'am. Ano ba? Gagmay man to. Gagmay man to. Mura pag dili suki. May palit ka nuna yung shrimp. Kaya lagli ilaha. Lapu-lapu 300. Hasta naman kana-tanan kana. 300 ang kilo. Imong ipachop daan ma'am, pwede po sa kabichiyon. Hagay ang ba nila isda ma'am, tag 350 ang balagi ma'am. Yellow ni siya ma'am, aw man, lapu-lapu. Kaya mo, sabawan? Sabaw ba sir? Para sabaw, chop nimo. Ha? Ah, na pa di ay? Na pa ba di ay? Lapu-lapu sir. 100 ang kilo sir? Lahi po diya ha. Ano ang isdaan ni oh? Lahi lagi ni. Dali siya mong bakulan. Kami Bakulan? nagkajug sinugba o ano man. Bakulang. Lahi lagi siya murag mataan pero dili mataan ha? Ah, yung ano, tigas na po. Wa man ni kalangkis. Ba? Kuwata ni? Kani ngani ma'am. Ma'am. 1 kilo lang. Ha? Tagpilay kilo ani. Sa akin mo isa. Tagpila ni. Oo, may. 35. Ang imong lakatan. 70. Okay, Ryan. Ryan, mango. Tagpilay kilo. Ito yung suki ko. Ha? 50. Okay. Ano, idagpuan naman ni. Oo, sa kabuo, sa kilo ko. Uy, ginoo ko. Karon ko kakita. Sabi nga ni. Ha? Uy, ginoo. Palihog ko na ko ani. Na. Ag orange, tagpila. 25. 25. Ako po, Seng. Seng, ambak. Oh, salamat. 57 ma'am. Okay. Teka. Kuha ko ani.
25 din eh. Mahal man. Mahala naman eh. Buka naman yung atong mga prutas. Mahal naman. Kana. Parang baku. Ah, my God. Isang mangga, 1 kilo. Karon pa ko nakamalay. Grabe. Lahi ni yung prutas. Salamat ma'am. Salamat. Bili namin guys kasi Diyos ka. Nakakapagod at saka parang yung tensyonado ka na takbo ng takbo, kaya yung mga gulay na mga leafy dito na lang ako bibili sa ano. Sa diyan sa Island City Mall na lang. May diferensya konti pero parang hindi ako makahinga doon sa loob ng ano. Yan sa public market. No? At saka halo-halong tao na po. Ako'y parang kinakabahan. Kahit supermarket, ganun din naman. Ganon din naman, pero ibig ko sa'yo, maluwan. Nakita mo na nandun na lahat ng mga bibilin mo. At na hindi mo na pipilahan. Diyan pa, yung suki ko, pipila ka pa sa timbang-timbang. Ito oh. Pero at least, maiksi pa kasi ano, bagong bukas lang ito ang yan. Bubukas lang. Sarado pa mga kainan. Sarado pa. Supermarket pa lang ang bukas. Saka 8:16, so 10 o'clock magbukas ang mall, kaya sarado pa. Dito na muna tayo sa supermarket. Ano ba na ito eh? Tagpila man ka, 147.88, ilang piraso? Di 6 pieces of mandarin. Pancetta. Ini lagi bisa kan? Yan ang yung higay natin. Kuha ka yan. Tsaka yun, Oh, kapukulo. yung dito ko. Yan, Namit? yan, kapukolo. Ini nagkapukulo. Ito, ano to? Mozzarella. Oh. Mozzarella pang salad. Wow, meron na. Very good. Parmigiano pala, bili ako. Parmigiano. Emmental. Walang parmigiano. Ayun. 272, meron pang balat. Bakit ganun? Nakasali pa yung balat. Huwag na isali yung balat. Mahal naman. Cheddar money. Ito. Mochego. Ayan yan. Halo sana natin sa ano, sa mozzarella. Malasa yan. Okay na. Ano ba ito? Parmigiano. Hindi naman ano. Dano man eh. Ha? Dano. Anong dano? Grana ba? Grana Padano. Parmigiano. Yan, madami na ang mga tao guys. Yan, let's go. Wala tayong pilang kasi wala pa masyadong tao. Maganda pala pag maaga. Nauuna. No? Okay. Wala pang bukas na cashier. Mag-alas 9 na eh. 8:46. O yan. Yan na. Dito na. O dito ka yan. Sige dyan ka. Magkano? Hindi ma'am. Hindi natin nga yun. Huli mo na.
Dalawa, yun pa. Oh, ban pa to. Ano yung isa niya? Okay, thank you. Salamat. Oh my God. Kuripur cacing pada kuripur na pada. Kaya kita. Tapos din kami. Yes! Thank you Lord God. Maaga kaming nakatapos. Wala pang 10 o'clock. Tapos na pamimili. Hello! Tanggal muna mask. Kain muna tayo. Inom muna tayo. Diyos ko. Nandito pa rin kami. Paalis na kami. Pauwi na. Nandito kami sa Island City Mall. At ako'y nagpapa-refresh nitong Canada Dry Ginger Ale. Ginger. Gusto mo? Sarap ba? Masarap. Lamig ka. Ginger, malamig na malamig. Oh, kunin mo. Here it is. Yan. Ay, nakaginawa ako na tinanggal ko yung mask ko. Hindi ako makahinga. Ang init kasi ng... Yan bang, ma-imagine mo yung hininga mo? Ang init-init, tapos pupunta doon sa mata? Ang init, grabe. Sobrang init ngayon. Siyempre, ang mga tao ay nangangailangan ng mga pagkain kung ano-ano. Katulad din natin. Relax ka muna. Inom ka muna. Tayo sa CPG at tatahakin naman natin itong CPG. Paliko tayo sa Galyares para sa Watsons. Mag Watsons na naman tayo para makumpleto ang ating shopping. Watsons. Yan.
ngayon, may mga pesto. Very good. Maluwag ngayon ang parkingan. Kasi maaga pa eh. Wala pang 10. Kaya okay na. Init ang ulo mo sa... Yan. Iba talaga pag maaga. Ah, may nakapila doon. Ano yun? Pila saan? Pila din ang pumunta ng 7-Eleven? Wow! Galing ah. Pila rin ito? maluwag Itong mga ito? Maluwag yan, masakit. Pila rin ito? Papuntang Watsons? Maluwag yan, masakit. Anong pila yan? Ah, papunta sa taas. Okay, ako na may ako. Bisag mo ito kung Watsons, ilang pila sa bawat pag-ibig. Yan. Kami, yes, uwi na tayo. Uwi na tayo. Babay na kayong lahat dyan. Babay na kasagad. Ang init, grabe, sobra. Nakapamili na naman ako ng pangkikay. Ang daming buy one take one, guys. Take note, buy one take one sa Watsons. Talaga naman, siguro naawa ang Watsons kaya nagbabay one take one. Nakakatuwa. Nakakatuwa talaga. Tapos na ang pamili namin 10 o'clock. Tapos ang lahat. So, uwi na tayo. Magpaalam na kami. Bye-bye. See you again next time. Nandito na tayo sa ng St. Joseph. Ayan o. Ayan yung convent. Pinaayos pa. Ayan. Pauwi na tayo. So, magpaalam na kami. Bye-bye. See you again next time. See you again next time. Thank you so much, guys. Yung sabi ko, ulit-ulit, paki-subscribe na dun sa mga baguhan at tsaka pindot na ng notification bell para laging updated sa mga uploads na video. Okay? Thank you. Love you guys. Stay safe always. Nandun sa dagat. Ito na lang. Hindi mo makatch? Oh. Ayun. Pusong-pusabog na to. Japanese beer yan. Sarap yan. Pinalamig ko yan. Wow, sarap naman. Uy, maliligo. Maligaw? Excited. Sige, go, go, go. Ligo. Ligo rin tayo. Go, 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 go. Dali, ligo kayong lahat. Go, go, go. Ganda ng eksena yan. Ah. Eksena yan. Ah. Talaga naman para daw silang nasa resort. Muutra puting mag-ama. Huh? Okay, yan. Malapit ng maluto. Sarap ng banana cue ko. Ang hindi pa naluto ay ang aking munggo. Ayan. Malapit na, malapit na.